Kumusta yung mga kampol ng kadaliman at kakanser? Ako nga pala si Paolo. At ngayon, lalaroin natin isa sa mga pinaka-paborito nyong laro na may kasama pang piyok. Yun ay pag tumawa ka, talo ka. At ang tema natin ngayon, dahil hindi nagdadasal ang aking mga admin, ay mga kademonyohan. Dasal ka na ba? Kaya sa mga di nagsisimba dyan, manginig na kayo. Simulan na natin. Bigyan mo ako 3 ligtas points dyan. Simulan na natin. Tayo, pupunta tayong langit. Huwag kayong mag-alala. Galing kay JR Alcantara. Ayaw eh. Ayaw eh, bakit kaya? Parang kaya nalunod. Last na marami. 2 sipa na ka rin. Putang inang iyan. Putang na, ayaw talaga. Mamaya na nga lang. Lit na bagay. Sunod. Hindi ako tumatawa. Ano ba? Mga demonyo kayo. Galing kay Ivan, Joros Christ and Mythical Artist reveals Joros Christ. Ha! Nakakatawa. Sa mga anghel na tulad namin, hindi yan nakakatawa. Sunod. Galing kay Christian. The oldest known images of Jesus are hidden here, under the streets of Rome. In a pre-photographic era, artists... Hinangalan mo. Lato mo. Tsaka yun yung... Ito ba yung Shadow of Turin? Sunod. Galing kay Erickson. Pwede mabibait mo ang mga guro nating madasalin. Sunod. Galing kay Yare. Ano naman po ito? Tito Tulfo. Yan, Tito Ed. Nagbabalik na kasi Halloween ito po, na. sir, ay ginagamit either para magtawag ka o kaya naman ay magtanggal ng negative. Sige po, magtawag ka tayo, sir. Tawag. Ito na naman tayo. Oo, yung intense music, kailangan niya. Kaya nakakatakot. Nakita ko na yung meme na yun dati, yung version niya. Pero, diba? Parang yung batang yan, di tayo natatakot. Sunod! Galing sa Dunk Memes with Filipino reference for woke edgy teens. Gusto ko galing sa Bible ang pagiging pangalan niya. Sige, mahal. Sintayin mo ulit Lucifer. Ano ba? Dating anghel si Lucifer? Archangel pa? Isa sa mga makapangyariang anghel. Hindi lang siya para mga normie dyan ng mga anghel. Isa siya sa mga kapitan. Kumbaga sa One Piece, isang general yan, isang commander. Sunod! Lit na bagay! Ano ba naman yan? Dami ko pa ligtas points. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bigla ako! Pero bagay kasi. Aalala ang mga Kahapon. Wala na bukas sa mga mawawala. Sige, matanggal na muna ako ng isang ligtas point, Leche. Ina mo, Kiko. Huwag mo ko yung batakin pababa. Galing sa things that are not aesthetic. Picture muna bago mapunta sa impyerno. Sunod! Ayoko na! Galing kay Pao. Dako, marami sa KMJS. Ed Kaluwag, handaan mo na ang sarili mo. Yan yung mga i-feature na naman ng KMJS, Leche. Mga nagsasayawan ng TikTok, gagamit ng effects sa TikTok, tapos sasabihin, minuto sila. Pero para sa views, KMJS ang case ng KMJS ay kalangitan at kadiliman. Sunod, alala ko tuloy yung Baby Alive, yung laruan. Tapos Baby alive, baby you wanna walk with me. Hi, baby you wanna walk. sunod, ano to? Galing sa Kabulastugan. buhay ko nga. Taas po natin ang ating kamay sa ating kapatid na si Marco Guanzo na pinauwi ng kanyang jowa. Ang pangalan po ng jowa niya ay Almira. Ngayon po ay pinauwi siya ng alas 5 ng hapon dahil nagagalit ang kanyang jowa. Almira, maawa ka. Tugon. Almira, maawa ka. Sa ating pong kapatid na si Marco Guanzo ay sana bigyan niyo po siya ng lakas para kausapin si Almira nang hindi sila nag-aaway. Almira, maawa ka. Tugon. Almira, maawa ka. Almira, maawa ka. Sana po ngayong hapon ay bigyan niyo din po siya ng kanyang Okay lang. katag ng Tagalin loob mo na. para harapin ang kanilang pinagdadaanan ng kanyang kasintahang si Almira. Almira, maawa ka. Tugon. Almira, maawa ka. Almira, maawa ka. Ano po ang huling mensahe niyo para kay Almira? Maawa ka.
Maraming salamat. Sige, tagalan mo na ako dyan, Leche. Okay lang. Basta maawa ka. Basta maawa ka, Almira, sa aming katropa. Yan, kailangan naman, dasalan nyo na rin ako dito dahil sa mga pinagpapadala nyo, Leche. Sunod. Isa na lang ang ligtas ko. Hindi. Papasukin nyo ako. Ayun na. Galing kay Carla. God's will God. Hindi na. Oh! Oh, masisira pa yung ano ko, puta eh. Tama, pupunta na lang ako sa impyerno, masisira pa yung speaker ko, Leche. Gumagana ba? Wait, kailangan ko magpatugtog o gumagana. Okay, gumagana pa. Okay, gumagana pa. Sunod! Galing kay Den. Station the very next day. Hey, fat. Kaya pa! Wag! It's coming at you with supersonic speed. Pagimaya ka ba ako ng kasugas siyang kinuha na kalinang damta sa mga babae na tanan. Ito bagay! Amen! Galit ang lola. Kung may lola dyan nanonood. Maawa ka. Lola Almira, maawa ka. Sunod. Ano, galing kay Sayan. Nasisiyahan po ako dahil ngayon lang nakalabas na ang ating poon. Pakiramdam ko po, COVID-free na po ang Pilipinas. Naku, ito na naman yung magbalik. Sunod! Sumasakit na aking puso. Kailangan natin ipasok si Hesus Kristo sa ating puso. Due to aftermath, makakasya mo nung grade 4. Lumalabas dito ang kademonyohan ng aking kamay. Sunod! Filipino reference. Galing sa hindi ka taga Cavite City, kasi taga Dubai ka. At the same time, ang po. Oh, this is gonna be fun. 5 minutes later. Hey! Awa ka, Almira! Hindi! Hindi ako makapasok na lang. Tagal mo na, uling ligtas point. Ibato mo na sa impyerno. Bawa ka, Almira. Hindi na ako nanalo sa lecheng larong to. Nyeta. Punyemas ka sa tanas. Sunod. Tapusin na lang natin. Galing kay Jose Marie. Yung namatay kang itis tapos natuklasan mo totoo. Di ba may sinabi si Pope John Paul na mapupunta pa rin sa lahat ng 80s basta hindi sila masama? Ewan ko eh. Nag-iiba na kasi yung panahon, di ba? Kailangan na natin, pati mga Pope, hindi na sila as traditional noon kumpara ngayon. Hindi naman belief system ang atheism. Di ba isa siyang non-belief? Ano ang pinapayawating mo, admin, ha? So bang may pagtanggol? Bahala ka dyan. Hindi ka maliligtas. Magsama-sama na tayo dito dahil sa ginawa niya sa akin. Sunod. Almira, maawa ka. Almira, maawa ka. Yan ang mga lalaki, mga dasali, mga babae, puro bisyo, puro lalaki. Buti, malapit sa Diyos, mapagmahal, at lagi nagdadasal. Sunod! Lato. Galing kay Daniel. Ama namin night car. Buti na lang talo na ako. Sumasa langit ka. Hindi ako tumatawa. Hindi. Napakaganda lang ng pagkaka-animate sa kay Mama Mary at kay Papa Jesus. Umiinit! Ganito pala pa naka-jacket. Kaya bumili lang kayo ng jacket para makapasok kayo ng kalangitan. Sunod, ayoko na. Sunod. Galing kay Ashley. Putang ina nyo! Mga bobo kayo, mga tang***dot kayo, mga putang sabi ninyo, masamang magburat. Mga bobo! Buti na lang, talo na ako. Ayoko na. Galing kay Angela. I really don't take blue face, rolling red face, rolling eight. Hindi. Dito.
copyrighted to, may mapupunta sa langit na ating channel. Oh, sa mga maiinis dyan. Kanya-kanya nga kasi ang mga ganitong bagay, mga sensitive na bagay. Kung sa kanila, paano kung may pinagsamahan sila tungkol sa dancing? Oh, ikaw ba ma-offend para sa kanila? Ito na lang mga social justice warriors. Kala nyo ba pupunta kayo sa langit? Hindi. Kailangan mo ng konteksto sa lahat ng bagay. Hindi ka pwedeng maging sensitive sa internet. Hindi ako natawa, pero ako'y natuwa. Porket solemn ang isang bagay sa ibang tao, ay hindi na siya pwedeng hindi maging ganun sa iba. Kasi kanya-kanya konteksto, kanya-kanya yan na relationship sa mga tao yan. Sunod, galing kay Still Lim. Ang sarap tumawa pag talo ka. Sabi ko, wag nyo nang guluhin yan. Nanarahimik na yan. Sunod. Galing kay Dre. Not face Satanas. Mayroon pa siyang... Nani? Hindi. Mayroon pa siyang... tawag doon, sungay. No, Peter! Pahinging pake. Ba't sinasama niyo ako dito? Hindi, wag! Ano to? Alam ko na yung mangyayari. Matatapos siya sa labas, no? Gusto ko yung 4 na lang sila. Ryan, ikaw na lang walang reference sa Biblia. Naku po. Hindi! Hindi nyo na lang pinakinggan si Jesus. Parang noon lang. Si Satanas po. Alam na nyo mamamatay na eh. Oh my God! Peter, hindi ka nakinig. Nani? Alam na niya. Ito ko, sumasayaw ako sa langit. Hey! Galing kay Kaiser. Pilipinas kung hindi tayo sinako. Oo nga, no? Kasi iba Muslim na, no? Napakaganda. Yung mga gusto ko mga mimisa na datigdagan nating kukote. Misa na mabawasan na ating kaluluwa papunta yung impyerno. Ba, napakagaling naman. Sunod! Bigyan na ligtas points si Good Memes. Maraming salamat. Yakala ko no wholesome. Kailangan ko na wholesome. Aray, balik ko ligtas points ko. Binabatak na rin sa tala sa akin pa. Huwag mo guluhin! Palitan kita dyan. Sunod. At panghuli, galing kay No One. Ito ang mga ginagawa ni Paulol pag natapos na siya mag-record. Ganda. Tama! Mabait. Nagdadasal siya para sa kanyang channel. Hallelujah! Amen! At doon nagtatapos sa ating mga... To, ano, nanalo ka ba? Nanalo ka ba sa langit? Naging demonyo ka ba? Hindi ko yan kasalanan sa inyo na yan. Huwag nyo ako idawit sa kademonyohan ng inyong mga kamay. Mabuti nyo ng 25k likes pa. Gawin naman natin ito nakakatakot dahil nga Halloween malapit na. Dahil magsisimula na ang buwan ng katatakutan. Di ba? Kung naramdaman ko na ang presensya ni Tito Ed. Sobrang init. Kaya tapusin na natin daw. Huwag nyo like, share sa mga anghel nyong friends tulad ko. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Kung hindi ka mapupunta sa langit, Paulul. Naalala ko dito yung si Wow na meme na nagkaroon ng social justice warriors doon na galit sila na bino-viral o pinagtatawa ng tao nyo. Pero yung mga tao ngang yun na gusto nga makasama doon sa sociedad, gusto nila maging parte ng katatawanan, gusto nila maging parte ng kalokohan kasi gusto nila mabuhay na parang normal lang din tao. Pero ito mga tao to na lang, wag mo mga na-offend para sa kanila. Mali yung pinaghuhugutan nila ng lakas. So, diba, pilay siya pero kaya niya tawanan ng sarili niya kasi diba masyado nang malungkot na realidad ng buhay. Tawanan na natin ang ating mga problema sa buhay para malagpasan din natin at para makapag-cope tayo doon. Ito naman mga iyakin ng mga sensitive sa internet. Huwag ka mag-internet. Sila pa yung may inis para sa kanila. Pero ito nga sila mismo yung may kapansanan kaya nilang tawanan ng sarili nila para sa ikatutuwa ng mga taong natutuwa. Lahat ng social justice warrior mapunta kayo sa impyerno. Walang tatawa sa inyo doon.